Wow. Nindot ka. Nindot kasi mga katoto, no? Okay mga katoto, mayong buntag sa inyong tanan, ano? Sa inahat na mas maayong panaghuway. So, for today's video, i-try na to ang akong na-order sa Shopee nga spray bottle na po syempre nga wax shampoo. So nindot man siya kay nindot kinaga ay daghan kay naga-order ani sa TikTok mo no? Sa TikTok. Shopee mahal kay sa TikTok. Okay, so Shopee na wala na order. So muli na foam type spray bottle ay nasa free nga car wash water wax. So atong i-try kung nindot ba siya og quality kay wa pa ko na-try ni. Pero mo tong nakuhaan naman eh. Kisa may nakuhaan. Di mo ni pansabon sa plato sa mga tao. So tara, upanin ko ninyo, i-try na to ang na-order na to. So tara. Ay, kay basa di ay. Ato sa din butangan. Okay lang sunis di oh. So ano sa bag-apre? Sumuni niya pump no. Pump. Kumukuha lang ta dire og duha ka cup nga liquid. 2 cups lang. 1. Uy. 2. Ayos pa kapina to gamay. 3. 2 ka cup lang tapos tanggal ya. Utang na to siya tubig miski diri lang taman. Para mas sabon kasi bula. Tara, manit. So, butangan sa tubig. Siguro nga 500 ml. Or 1,000. Kana lang. Kahit siguro na. Tapos, yung may raman itong butang sabon. Yung may raman itong butang. Pusik. So, bawon ito gamito na ito sa musingan ng motor. Tingnan na lang ito bago sabunan. Wash yung motor, so ato nang gamiton ko. Dapat ni bumbaho ko dito. Bumbaho lang to sumugahi. Shake. Tapos namumin of fruit. Wow. Nindot ko. Nindot kasi mga katoto, no? Gawax man yung trapo. Kasi yung bula. Dani. Pero okay lang. A few moments later. Hey mga katanong, maraming sabon no. So tumbuhatan lang, usingan na to sa washing ko no. Tips ni actually na karuwas siya sa nahan, tarawar ako. Ay, may karuwas diri dali ko. Kaya oh no. Nagay nagwashing no. Ingana kuripot si katutok.
So, okay na. So, muna ito mga katanong. So, sa mga gustuhan nani sa Shopee, order. Chef na previous mas lang karon sa nga shampoo sa sakyanan or motor. So, sa paghihuwat ninyo, order na mo.